Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay i-share ko sa inyo ang actual hatching ng aming in-incubate na itlog guys. Sa mga na-subscribe po, maraming salamat po sa pag-subscribe sa aking channel, Madiscarding Boholana. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe at please click the notification bell para maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Happy watching guys! Actual hatching ni siya guys sa among gi-incubate nga egg. Hello. Pita kuya Brel oh. Magawas kuya. Ato ang piso. Yes. Ayo langas kuya. Huwag malikot kuya Brel. Kasi nagbi-video ako. Hala kuya. Na ito sister nino. Sister. Oh hala. Our cheeks. Hala, kuya, it's very nice to see kuya oh. I can hear the voice of the chick, guys. Wow, nay nga kung may ato ang piso. Ang tawag dun sa Tagalog voice? Tingog, no? Tinig. Nagkana ko black. Tinig. Nagkana black. Ang chicken kuya, muso ang chicken kuya. Dahil chicken. Can you hear voice the COVID guys? Dahil chicken. Ito ang first time namin na nag-video ng papisang itlog, guys. Hintayin lang natin na makalabas siya, guys, sa kanyang shell. Hello? It's so amazing, kuya, no? Oh. Rolling, girl. Ay, tinaw piso. Ganito yun pag ano? Ay, piso. Pag nagka-crack ng egg. Matagal. Gusto ka dali. Buka. Wow, ato ang piso. I-upload ko to. Wala ba? Ito tayo. Ato ang piso na no. Huwag mo para mag-walk eh. Yo-yo. Ang due date ko sana nito guys ay July 19. Pero Sakit na po. due date ng pagpisa guys ay July 19 at ngayon ay
July 21 na guys. Medyo na late ang kanyang pagpisa. Come on. Yung kabatch nito guys ay napisa na ano, July 19. At ito, July 21. Hala, kuya, can you see the nails? Oh, Hala, it's so amazing. nakuha ka na, sir? Hmm? Nakuha ka na, sir? No, don't touch. Oh, You pick this one, please. gusto nga to. Happy na ha. Oh. Say hi, kuya. Say hi. Say hi. Hi! You're eating? Itlog! Hala, kuya. I eat it. Hala. Pagkitas, inday pa ba pa? Kuya, girl, you want to see this one, girl? Look, girl, oh. The egg hatching, girl, oh. Don't touch, ha? Don't touch. Just look at it. Hala. Say hi. Hi! Hi, Piso! Hi, Piso! Tubi! Hala. Kuya, look. Ray! It's almost going out to the shell. Ciao! Yes. Ray! Piso! Don't touch, girl, ha? Ooh! Can you see the... Itlog! What's this? The What na? Go to. the claws, the kanyang paa. Oh. It's Oh my god. Inday girl was afraid. Oh, very nice. Don't touch, kuya. nagwa shell. Ibabalik ko lang ito, guys. I will return this to our incubator para mainitan ito about 24 hours, guys. I will return this muna, guys. Can you open the door, please? The chicken are in the... Sho. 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 Kuya, please open the... Ito ang aming incubator, guys. Oh my God. Kawawa naman. Ilalagay ko muna to, guys, ha. So guys, pasensyaan niyo na ang aming incubator kasi hindi ko pa nalinisan mula nang may napisa kahapon, guys. Kahayaan namin itong napisa na ito about 24 hours at ililipat namin to sa kabilang brooding, guys, kasama nung kabatch niya na unang napisa. Black Astrolope, ito kuya. Thank you for watching, guys, and please subscribe to my channel para maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko, guys. At sa mga nag-subscribe, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po talaga.